Dahon kang gobyerno sa ato nga kadagatan, ang isda may asinso sa ilang kantundanan. Si Kungkong presidente, si Pugapo man ang bisi, si Lunod ang sekretaryo, speaker ang mga nangingi, senador ang mga bariles, ang panit representante. Nasuko si General Duyong kay si Ikobi Rebelde. Kira, kira, mga sakop ni Ehom ni sulong na, lugso itutulingan ng dimaskara, kundalo ni Kungkong ang kakontra. Ilang pagkumbate, surrender ng mga kabas, nahurot ang mga anduhaw, reinforcement ang mga putiti, eroplano ang mga pagi, ang kawikan mga tangki, nangaupaw ang kita kay gimasing dali-dali-dali. Aray, aray, ang mga buriring ipangbitay, kaysa internasyonal luwa mo subay, mao nga si Iho nagamahay. Man sa ilang pagera nakikiting si Baranguna, kay si Kirnel ang muhutan na ngayong independensya. Si Kungkong wa mo yun kay ang nanggit mga ispiya, si Kitong tigbagulbol kay si Boga ang katulya. Allah, Allah, ang mga katambak ng giwilga, kay wa suhuli sa ilang pagkumpanya, kay na-flying boater sa mga bata. Man maigo sa linok ang syudad sa mga bukya, ang nukos kukubutan sa hunasan sila nagkulita, ang bulinaw ng irali kay hagsa ng ekonomiya, ikiha o korupsyon si Bangus si Tilapia. Hala,